Okay guys, ito, nakuha ko sa Facebook, ang ito 599 plus shipping 150. Ito ang in-order ko na apat na ilaw na solar. So, i-unbox natin. Medyo nakon lang yung box niya, medyo napitpit kunti. Sana hindi nagka-problema ang loob nito, yung ilaw. Ayan. Apat to. May libre siyang screw at tox, isang piraso. Hindi mo hingaan kan? Truck. Hindi. So, apat. Natin. Galing sa nakuha namin sa Shopee. So punching bag to 650. Tapos may discount ako na 80 pesos. Tapos plus 48 shipping fee natin. May libre siyang punching bag. Tapos yung kadena para sa sabitan.
mini USB to micro USB. Kasi yung camera, 58 siya. Tapos plus 42 na shipping. Yan, isang adaptor. Yan. Mini USB. Tapos micro. Pang electronic anti-snoring. Ito ay 217.80 plus 42. So naging 259.80. Ito yun siya, anti-snoring, tapos strap niya, and self-adhesive. Tapos may libre siya. Tapos maliit na screwdriver.